Panine. Kusog gayon yung programa ang mga gapnod sa kinabuhi dinhi sa may Matina Pangi. Your program is Fast and the Furious. And this is especially your stagnant of your life here in Makina, Davao City. Matina. Pagi. Ako ang balay rapon ang kusog og sounds. My house of the rising sun is also a big home of your program. Tawagan na lang kong Cecilia. Just call me Cecilia. Doon na yung sa kabuk-anak. I have a big one child. Huwag naminyo ko kay Jomer. And I married to Jomer. Ang akong problema, My problem is pag mahubog ang akong banang si Jomer, maoy kayo. my problem is my husband is a drunken master. It's a very big problem of my life. Ani mo gana siya, Dolanday. May sagutan mo gud ni. You know, Dolanday, this is a story. Doon na may boarding house. We have a boarding house, Tulo ka buok kwarto. 3 rooms and 4 windows. Uno na kini. And, the 3 room is full of people inside. Dalipay ko kay naami mga panginanglanon. Dito lang na mo ginakuha sa kita sa boarding house. You know, Dolanday, yay! Because my daily needs and my get back on you. Apan problema kaya nga kung ba na kumahubog. Iyang hilabtan ang mga borders. But the problem is my husband is going to a drunken master. My borders is going to hit anything. Anything you say will be used against me. O dito na nagsugod ang gap nun sa akong kinabuhi. It is the story of the stagnant of my life. O inini ang nahitabo. And this is what happened. Ay, Cecilia. Gisingil na naman ang mga borders ya. Wala nang gising Elmer. Dahil maganda silang maya diya. Ay, wala kayo na mabayad man ng uban. So, gusto niyo ba ako yung singil? Ano masukumang ka nga good peer pa na itong mga borders? Hindi nga nang mo kayo nadawat. Sa pagdawat, bayad mo na ito sa itong mga utang. Ito gaya ko kay... Uhaw kay ko. Saan pagkuha na lang ko? Kung sabi akong mahatag ni mo nga, wala naman ko'y mahatag kaya kung mag-ibay sa atong kuwan. Kuryente pa na ito. Tubig pa. Pagpatag bugas, pagpatag mga tinapa diri. Saan mga noodles pa. Ayun pag inaana, mer. At di na pwede. Ay pag-isog-isog, bakit payat pa kayo? Ano na ang pagpalit ng mga grocery, pagbayad ng mga bill,
Ug ang pagpangayo na kong kwarta, lahi na. Unya, usap ako ihatag na ako. Kaning akong kuan, kaning... Ang imong pagbalibad ug ang akong pagpangayo, lahi po da. Kusa, taga iko. Usap ako ihatag lagi ako Kaya sa gusto mga nung lagay. kabuon ko ng boarding house niya. Ay, ayaw. Oh, di 500, oh, di 500, oh. Para ini last, oh. Sa oras na ito yung mga anak, at itong anak na tuloy na ni kayo. Jinjin! Jinjin! Ayaw paminaw dyan, Jinjin! Ano ko naminaw na? Luoy na kayo nagnaong ng bata. Bibi. Ako na lang baan na, oh. Matag man di ka. Ah. Huwag kang pagkag-arte. Ay, good pag wild-wild, Good kay, dili, dami mga... Ah, kabalo ka mag-wainis ko, mag-wild ko! Ay, lagi pag ginana. Kay, nayo, ni mga murders dyan, oh. Uy, labot ba? Uy, labot. Sila, nag-board naman sila niya. Dapat yung bata diya sa loyo. Sa akin na mo na yung bata na sila maulaw ta. Uy, dapat sila maulog. Sila rin nagkipuyo. Di malayas na sila. Uy, labot Ay, na mga nila. inanay, kay mga rinders na ito na. Gagawin ang lang pinuyanan ron. Kan mga bahonon na rin, di na gusto mamuyo. Habog. Kung di sila gusto, di liyasa sila. Sabok. Dali na, dali na, dali. Ay, ano ba? Lagi lang lagi ng bata na to. Nak, ayo siya hilang-hilang yan na. Kay, si Papa diri mo karinggan na ng... Sisihay gini, sisihay gini. Ayaw, wala mo. Patul ka sa ng bata ko. Sabi suga diri ka palo-palo, may suga diri, oy. Nak, Basta, grounded siguro na to ang connection. si Connection nga, kanindot anong... Isubay ni sa akong amigo kanina, nga. Nya, Kakuha na na, mabago ka ni choir ni. patay-patay man lagi na. Dili na patay, buhay. Patay, buhay. Gaslight man kayo. Wala mo ni baguta ni Henry, ay. Sabaya daw dito. Nasa na? Ito na ko dos luyo, be. Atay, buhay. Laban. Bawi. Urusog ka, bakit ka ganyan? Spaghetti nga mabatay, spaghetti nga buhay. Ako na po nagyo. Hapit naman tayo mabali ng handle sa akong plangka. Itong cambiabe, primera, segunda. Ora, di bali ng kabagyo, di ba? Kaya mong patay siya ang kuwan. Hey! Pat! Ha? Hindi mo man na Christmas light ng sugar na pat. Ito, sugar tagam, ha, gagit tinig basay sa akong mga amigo kasi. Di ba? Tagam ba? Saan lima yun eh? Ha? Ikaw ba? Kos pa ko dya? Ay, palong-palongan ng sugagay. Nagwanak dito sa Wanluyo. Magsaman ka. Huwag ko ilabot. Ay, pang inanabat kay nagkakay kumarintes dya. Huwag ko ilabot. Ako aning kurinte. Tayo ka. Ako ani. Huwag ka ilabot. Ayaw sige ko kung palungon ko ni. Oh. Ya pasigahon. Huwag ka ilabot. Oh. Bakit? Ikaw ba? Wala naman ako. Ay kung tulo-tulo. Distingin ka kay babalaan mo akong kalaki. Distingin yun. Ay, gulyat. Ay kung tulo-tulo gulyat. Huwag ko, Baka mahadlok. kailan ako si Gulyat, si Tata ni. Tawa ko na hadlok ni mo ta.
Ayoko ka na na, haay ko ka na na. Sige, paano lang ko sa... Katilo ka ko sa akong kalaki. Sige, sige. Puro ito nagwalda ka, boy. Pamatog ko. Samok kayo mo. Ano mo gusto rin? Layas mo. Ha? Ako nang inanglan ninyo. Samo na ba magwagwapo? Tawa ko ninyo, Jericho rin akong lawas. Ang pagreklamo pa, hanggang di gwapo na naman. Ay, may na naman. Dahil badlungan dahil mong bana dahil nga magsakit palong-palong anak ko rin siya. Kaya nga mong ang kabalo baka nga itong touchscreen TV na ko nga 14 inches. Wala to UPS dahil. Wala to EBR. Hapit maguba. Kabalo baka nga bonus na ko akong ipalit ato. Mabitaw to nga, nakuyawan bitaw ko, nung David nga, gagit mo tinig pasay dyan. Pasok ko ganyan imong bana ba? Tanawa na ka. Wako mahalo ka na. Ha? Isumbong ko na sa kong amigo nga katong ganaong daw sa Nikoan. Paulo Bilino na po. Katong gingandag not-not. Gusto niya pataudan ako na birig ng iyong liok. Pasensya na kayo mga nung David, ha? Si Priscilla. Ha? Tanaw na si Priscilla. Diba ninyo nga na, kuha ka tong. Yes. Diba yes, wala ka katong isibig. Gusto Saan pagkatawag na kuha na? Hindi mo pinagsasay ng suga. Alas tata. Ika, Nakumbuhi nawa pagod na ikaw. Kata. Ay, ayaw sige sama-sama dyan sa pikas lawak, hoy. Temurico dyan siya. Eh, Sabal. Nagli. Lain ka na, di ka mo sa YouTube na. kanay mong asawang bana ni mo ba? Da, nililigit ang nalipat ng mustata. Ay, class na ko ni, may. Ay, class na ko ni. Ikaw, magun. Kanay mong asawang bana ba? Tingnan niyo ko kanay mong bana, ma. Katilaw, ginadya ko si kalaki na ko. Awa na ko na dyan. Pasensya niyo kayo mo kay ako gusto niyo na ako na ipapulis ng akong bana ba kay storyaho na ko na kay malagot mo ko ana niya kay magkuha kong anak ana niya oy matrumo oy magwad maguna siya sa balay mga ubog na siya. Baka rin, suryahan ko na mong bana. Kaya ako'y maglagot. Bago rin akong bayad ka akong pinutay niya. Basta nung niya gimuon ko ng bairan niyang liyaw. Nung David, pasensya kayo nung David ha. Pasensya kayo ta, ingon lang ko siyang bayaw ta nga. Ako lang istoryaho ng imo akong bana ta. Priscilla, sa may masulti pa ni ma. Nablangko na ko Kaya niya. na diya. Di. Kay, samtang wapay ko ano wapay. Kaya manulod na ta kay palo-palo. Ate, ako ano ate, kay ang bata na ko at yun, nagsinaghilak ba ate ay. Lagi ako lagi na istoryahon lagi naglagot ug balak. Kuno ko na siya oy na mura mo na siyang maaning og mahubog na magmaoy. Ano nga nagang akong asawa. Masukofan. Batanan ba? Bantay lang ba? Uy, maog yun! Uy, sindata! Tama na na sindata! Kana ra ba siya? Kana imong bana ra ba si Silya? Iya ra ba yun nag-tripan dahil magagi-agi ka ng mag-jogging diya nga si John. Iya nag-tripan doon itaw kayo. Mura kaya mag-inin ni Tobey. Dako, naglawas talawan man din yung dako. May naman rin na sa babae na. Pasensya rin yung kayo mo sa kumbana. Sige, kung istoryaho dyan ito dyan na mo. Salamat kayo. Nandiyan naman itong kuha dito, mer nga, nawa naman itong mga
Daos ka payas. Inog pipaya ka ito, lamin beto nung kaunon itong mga kapayasan to, isa ka bugliso. Nangalarag ang dahon. Nangalara gani. Ano sa labot na ko, anak? Sige, usa man yung gibuhat mo. Ibulat na ko. Anong gibulat mo na mo? Saan mo na mo? Kung tana diya, magbuot manong ka. Tuhan. Saan naman po? Saan naman po? Tuhan na ni. Gawas sa kapital mo, gawas yung mata, ha? Saan naman po? Reklamo na pa ng borders na diya. Ako'y maglagot, palayason ko na sila. Oo na ikistoryahan mo dito, nangreklamo na sila. Si Nung David. Oo, Sa nga bata naman. niya. Yung naratay na ng tiguang niya, ha? Wako nadlok niya. Tinigbasa niya gusto. Ikaw ba? Pasok ko na siya. Ayaw pa inahanagod. Ganun grabe magkakayo, magka-istorya. Ano may mga nananaw ng boarding house atong anong plangka? Naribata niya sluyo. Ano ko ba kasi mong anak na wala na pubya na mong anak ni mo? Ha? Kabalo ka, ang pagpawang na ko dahil sa plangka, ug ang pagreklamo nila, lahi na. Kung di na sila ganahan sa kung pamalaod din sa boarding house, pues, palayasa na sila, kulabot nila. Suga ni mo, murag naglawas da. Kapayat rin ang agi ni mo. Asa ka malaban? Ha? Asa ka malaban? Sa imo ha, sa imo ha, sa imo ha. Ano man din na? Sa imo ha, lagi komer. Papriso, di ka ba? Jinjin, Papriso, di ka sige ba? lagilak na Jinjin. Di ka mahilom. Di ka mahilom. Hilom. Si, supunta kayo puti mata! Si! Supunta kayo puti mata nyo! Gusto mahilom ka? Jinjin, Suya ka! Suya ka! Jin, papa ko nimo, ay kung pasuya ah. Pailo man mo anak. Pailo mo! Sila kina mo ilom lagi. Magmulong, magpamlakaw ko. Masuya ko. Samok mo. Uga na kayong kapayas. Lumis kapayas eh. Tawiran ng kapayas eh. Iwan mo lang sa bahal. Hindi naman ko siga. Basa na di. Kanina po isa. Hey, Ben. Mang. Kaya di mang. Sabay yung kaya na to ani. Pagkura ko ng limasa. Gusto mo mata sa anak diha. Ang ano sa man mo to? Ay, ikaw ba kasi kagulit-gulit ka? Tsaka yung lagi kita nanin mo dulo. Ay, pagbukat ka, hoy. Hindi mo galing mo rin mo ni... Ikaw ba? Iga-igaon yung ka na lang, uy. Pagkapaglihan ni ay. Dali. Ayaw, good anak. Good. Dilipis. Mama, ayaw. Ako. Ayaw ba? Ayaw lagi. Balikan lato niyo na sa... Sir, malo! Malo na ang bilis ka dali. Christmas light na po ni. Hubog na po guro to. Ay, kung na, bakay na tayo bisita. Stella ni Ma. Ayoko ka na, aha. Ay! Tagkawan. Ato Tahanan ako niyo. dito? Nausa naman sila uy. Pantay lang gito. Goso eh. Goso kong tahanan, be. Goso kong tahanan, be.
Kasi ko iba. Abili po tan! Ano man ba ako ni Plangka? Wala ka sa Choy! Ay, Ano yung balong-balong naman ng Blanca, Choy? ano man day? Pwede ba, Wipad? Ano ba ka nga? Nana ko sa momentum? Kanya, imo kong ano naon, Pad? Ako maning kurinti. Ano balong-balongon man mo na nga? Nakong anak dito nagtulog kong anak mo. Salamat na ako. Ako ang maning kurinti. Pad, renters mi lesin yung balay, Pad. Ang yung respeto lang, Pad. Respeto lang ko, Pad. Ay naman napatuloy ng... Bay, nagrintar na bay ko ning boarding house bay o ilawat ko. Patyo na ko ni Sudaog kurinti. Kaya nagbayad lang ng score. So may sulti ka. Kaya wala klaro yung istorya kanina. Gang ayaw napatuloy ng... Ano, hubog naman na niya. O sa'yo ko na patuloy. Taro to na mo sa ipakog tong doon. Unsa pa? Sir, wala nga. Siya na kayo. O saan naman sa gigil? Ha? Sir David. Ano mo training na akong bahay? Inyo pa yung pagod na pinta. Tiligbasay na ni. Ha? Tiligbasay? Pasensya, kayo ito. Okay, labot ni mo, tiguan na ka. Ako ang panimalay. Sir David, nagkita Ako ang kurente. Nakop na lang ako ni Sir David. Alam mo na kung plangka na kuway magbot. Gusto mo na Ay. gusto. Eh, huwag yung ginistingan akong kalaki, ha? Ha? Ayaw kong ananaaba. Ikaw pagulit. Ayaw ko kuhaan na ta. Uy, Ikaw, ayaw kong ananaaba, ha? Sir, ayaw lang ko na anak kong banan, sir. Ganiwang na raban na kaya kong banan, sir. Ayaw, sir. Uy, wala mo ko yun, Riz, sa kong pamalakad. Panglayas mo. Panghawa mo. Dali na lang ito rin patulan yung patawanan eh. Pasita. Ikaw, pwede ba, Pag? Ikaw ba? Dahil sa kodre? Ano saan? Ikaw ba nga yung astig nga kayo? Astig nga kayo. Astig nga kayo, Pag. Ano rin? Palugag testing nga kayo. Napatawag na may 911. Matawag mo nanunuan ito, kaya mo. Wala lang mata. Sa ganahan ka? Ha? Ranggo, ganun kita sila pwede mo na yun. Ranggo, mauwa mo na dahil. Matakailang kong tanungan yun. Tama na. Sige pa, gara-gara pa diya. Mang piyansa hiyo dari Mang Bimang. Piyansa, nag-diesel kayo nagbayad ng kurente. Magpiyansa din noon. Tulong lang sa diya ay. Mana, isu ka rin mayor na din mo. Ano si bot-bot o sabon, Mang? Pantay lagi ni mayor na makabalus pa niyo.
Tanawa, tagam ka. Mali na kumusap mang papiansay ko diri Kung mang. kita mo kung may dyan sa nito, kay nagap, kamalubya ka nga, man. Hindi ko nakaragila kanina. Tama na, tama na. Mang, ang ilang mayor mang. Kung na mayar-mayar rin, kinalaman ang pangbutong sa buloy. Kinalaman kang Mulder Brand. Mang, pag-ausa ko diri mang. Pag-ausa ko din ako buusap. Butangan ginagsabon ang imuha di araw na. Yung gipapriso ang akong bana dulanday. Ako may naulaw sa akong mga borders. Akong tabang ang ilang pag-board sa among boarding house. Kunya inganaon lang sila sa akong bana. Napiansahan ako ang among bana. Kung karon nakaluyan nakagawas na. Ang hinaot lang unta ko nga di na sumuotro. Dagang salamat, Dolanday, sa paghatag o pagtagad ng akong suwat. More power to your station. Inyong suwat magtatampo. Cecilia. I can just admit we've got it all